Kiatin! Patiin! What's up mga Bisaya? So diyan na po mi buga-buga karon. So diyan mi buga-buga day. So mga tiap mi sa bunton niya giingon nila nga nindot daw kuno day. So actually ningari na ikaduha ko na ningari. Kasi ako ningari ko mo mamatay day kaya kan kasagkaon. Pero ito sa ikaduha na. Ikaduha ron. Ito na minta katong kamong nirigan. Di, wala man kumingari sa una. Oh. So mo to day. Among sulngo ng buga-buga ron. Ice. So let's go. Ice ra mong daday. Pangtangtang sa kauhaw kay murag mamatay na ko nini. Punto da jud bitaw ni kayo bitaw. Kaysa una ni Katia Tidria, murag jud mabugto akong grabuhi bitaw. So what ang jud paglaw bitaw. Abi jud mamatay na ko ambot ka kaduhan baka dayon na. Charot lang. Joke Roy. Encantadex. Pero lami kay dito babaw. Batayo. So anak ka nindot day. Yes sa kaya Brad. Labot ang buang na ron. Dahan bisa katrabahan ng piliha aday. Oo, dahan ka tao daw. Ito Amerika. Pero okay naman tanan. Kigwapa ang jud ko siya. So ipakita na ko sa inyo kung sa buntod ha. You just walk right out the door. Don't wanna do this anymore. Now I'm lost without you. You drive me crazy out my mind. How'd you do this every time? Now I'm lost without you. You used to be the one I talk to when I'm sad. Can't you see now tainted love is all we have? Our issues run so deep. Now when I try to sleep I feel so bad. I should leave and by the time it's done I'll be Sinilas. Saan ni mo dal ka? Sabay. Tinil na kayo daw. Tinil na kayo dahil. Tinaw dito kayo. Tapuntin pa kayo, di ba? Pajinos babaw. Ha? Ano ba nakatos babaw? Kapuin ako dahil. Mga bright pateo. Awala mo. And I get paranoid sometimes. 'Cause I know that you ain't mine. And I'm lost without you.
love is all we had. Our issues run so deep. Now when I try to sleep, I feel so bad. I should leave, and by the time it's done, I'll be gone. So nga na kanindot ang buga-bugang girl. Wow! O di pa ni Mao. Tupay. Tara! Salamat. So ato siyang naibuntod day. Oo. Pasensya. Ay, vlog, mga Nung magagawa, laging natutulala. Nung lumalapit ka, nung lumalapit ka, ako ay na... Hi everyone! So, napakawaw ko na dyan. Shout out ko rin yung tanan, tsaka Anong magagawa, laging natutulala. Nung lumalapit ka, nung lumalapit ka, ako ay natutuwa. Kahit di sinasadya, iwan mo na sa'yo. so thank you sa support. Follow siya. Lagi na ako katas. You just walk right out the door. Don't wanna do this anymore. Now I'm lost without you. You drive me crazy out my mind. How'd you do this every time? Now I'm lost without you. So what's up mga Bisaya? So dahil namin diri sa babaw jud no, pero makakyat kami sa pinakababaw jud itong may flag ng Philippines. So diri is ano lang naman ni siya. Eto lang. So mga tumi sa part nga pinakamataas. Pero first time pa nakumukatkat guys, first time pa lang. Na may iso ka na gwapo dai. So kaya siya magtiran mo rin siya mogyan ron. Kay mga tumi sa pinakataas din sa buga-buga. First time na ko dai. Tara na, gulaban. Hoy, wat ako! Asin simento siya pa doon to? Ay, bonggalos. So, ihanda ang sarili dahil kasi nga kaming duharan ni Andy mga buga-buga sa babaw. Sa pinakababaw, so nadyo dito ang the best view, the best place, the best chick. So, wala akong bumatay. Okay, haskang kataas di. Pero okay na talaga, bakit ako sa mga kapo, ganawa akong kakapoy guys. Ay palang buring siya. Oh. Ha? Ah! Nasaan mo kayo? Ah! Buring dyan kayo. Sumano siya agyanan sa buga-buga girl, padong na ni siya sa GWAPA. Sumano siya. Nga ni kataas day. Actually hagdanan siya, pero abot ikabot dito sa baba. Pero ikapoy jud ko day. Taas na kayo gid siya bayod. tama yung uli na to, muli na po sila. Oo. Tagdi pa. Ha? Tagdi pa. Huwag kang juga.
labon pa jud kan. Labon pa kan turawan ni day. Hoy, na jud ako kaya ba yut? Dili na ako kaya day. Kasi taas kaya hagdanan jud ang among kiati niya. Naku lang hagard na kay ginarami init pa. Umura ko mamatay ganyan na pag-una nga hagdanan day. Karon, kay ganahan jud laag. Dagan ako ginawa ko mahakop na tanang abog day. So kay ganahan jud laag. So, gilaban day. Lahat gagawin. Pero okay lang naman siya kay hagdanan mo pwede siya semento mahagdanan pa ato pero ang butos tumoy. Feel ako bato na atos tumoy pero gilaban para sa inyo mga viewers. Musaka ko first time ako musaka sa buntod kami andi. Ay! Naku besh. Pero okay tanan kay magwapo day. Ay naku be, sweater. So ang dana mo diri day is water lang. O may paniud to. So in town, taga imi yung tawag. Yung may paniud to bitaw. Suyo tubig kayo, titibawat yan at sigba. Sub yun. Sub na. Huwis na ka na. Huwis na ka na. Uy, actually na iwanan day ko magdali, jud me. Pero amazing ang view kay siminto man siya. So agi tigas ang lasang. Gulo ko. Padali ulit uy. Para direct to the point. Muna niya nga akong kaniwangan ko. Bugot, balo rin ito. Nga ba na ang buko? Sin, kusog ang hangin ani kay buntod kayo. Nakusog ko siya ng dagong girl. Wait na kanina dyan kabakang day. Hagay. Oh, isa ko girl. Forward lang na. Oh, niya. Oh, isa ko day kay. Murang bubuto ko day. Demonyo. Ang bayot. Paway. Oh, isa kay. Kapoy dyan kayo day. Mo ni siya ang pinakataas na buntod day. Mamong gisa ka. Charot. Powder na yawi. So smile na ta ginagmay day. So mo na siya pinakataas jud dinhi sa Leyte, mo na siya pinakataas nga buntod ang buga-buga. Kung sa ilong pa, bukad-bukad. So, muna ta day. Ay lagi ning mga vlogger ta. Sudlan na nato ni pagka influencer no, social media influencer. Hala sige. Tara na lang, sulungon lang nato. Ginawa ko sa ikat ano kaya tara na mag-videos tumoy na ginawa ko kalayo. When you feel the world is over, when you say you're feeling lonely, if you ever need a shoulder, you know where to find me. Stop chasing all the city lights, breathe me. So what's up? Sabi namin sa Igbaw pero di na ko to bang kalsada. So putol na siya, lapok na siya padong dito. Then uwan guys, kusog ang uwan, then kusog ang hangin. So duha-duha namin init nun. So duha-duha may pagsagkag tiwas nito sa mabaw. No? So grabe. Grabe ang kakapoy day, nabukad akong ilong. So ikaw day, kumusta day? Nangitom na ko. Kaya naman sa putimod. Mga ganun. Ng tower oh. Tanga. Oh. Tower na. So nga namin. Let's go. Sumula yun na rin. Ay, joke na magot. So lapok yun siya kayo girl. So yan yung kalibo ning. So yan yung kalibo na magabuga dahil pero okay na magapit siya. Oh. Go on and take your bite. Count on me to make you come alive. You know where to find me tonight.
Haggard na kaya akong naunday. When you feel the world is over, when you say you feel lonely, if you ever need a show. So daghan na siya balay-day na suba. Yan. So dyan namin sa pinakabuntod, girl. Ang bayot, nagunan na. Wait lang. You know where to find me. Stop chasing all the city lights. Breathe me in. Go on and take your bite. Count on me to make you come alive. You know where to find me tonight. You know where to find me tonight. So what's up mga Bisaya? So dahil namin sa kantor audio niya buntod kito ay. So dito namin. So wala may ka video kay. Sa ko buga-buga. Wala may ka video kay murag. Di ka po ko girl tas libon kastanan. Sumuto nga wala mi na lang hindayon. Pero kita naman kayo dol na lang umi kayo. Pa. Gan tunga na may ganina pero wala hindayon kay libon kay girl. Tingba saag no amin. So, kapag mugutan ako ka na igbaw. Oo, sag ka pa itong buntod day. Kasi yan, nahadlok mo kay libon kayo day. Moto, ari na lang dyan may kutob day. Katul na kayo po kay. Kasi kang bugang day, you know. Sumuk-sumuk tayo sa bugang ganina. Kulambot. Ito lang dito sa kutob day. So yan, pakita na nato ang buga-buga. So nagkurog na kong pinabawang ka girl kay. Hoy na kaya kung kamot sigunit sa camera. Pero, amazing kay adventure kayo siya. Grabe among gilaktaw. Grabe among gisumok-sumok. So, the best. Let's go! Bye! Bayot. Kira ka dahil? Kapoy mo dahil? Kasi rin kapoy na dyan kayo. Namis. Sa kalibon na rin yung lugar. Ha! So ako ikikapoy na dahi. Sumuna niya siya. Sumuna siya. Ilagan lang kita kayo. Oh. Ato anak. Ay di na may karon na. When you feel the world is over, when you say you're feeling lonely, if you ever need a shoulder, you know where to find me. Stop chasing all the city lights. Breathe me in. Go on and take your bite. Count
nami padungan to sa baba, no, sa kanang so retouch ang bayot kay nibdang sa baba dai. So retouch tag pinabunggaw eh. So retouch. Dito dai. So retouch ta girl kay dang kiki sa baba do. Wawa niya ta. Ayan. Para di maang nangamuti dito sa baba. Buga-buga no ko. Ayan, nakagwapo. Angel, simple day. Mga ganun. Gusto tala siya. Aday! Ano, nabuang. So, wala to day. Paulit namin. Mulbus ko pala mga babae. Ay, babay na.